What's up guys? Welcome back to my channel. For today's video, pupuntahan natin ang isang tropa na bumili ng KAWASAKI NINJA ZX6R. Samahan nyo ko guys, on the way to Deca Clark. Ayan, pupuntahan natin ang ating kaibigan. Baha. May baha. Ay, kakaligo lang ng motor ko. Baha. Ayan. Makalbog yung astro. Ha? Makalbog. Yung mismo astro part, katang rap mo kayo. Matak siya po. Traffic. Bagya pa minuran. Ha? Bagya pa minuran, makalbog na kayo to. Alayan luwalan yung danong, mali pa nga gawain kahit ako rin. Ay, sige. Dinilo kaya po may motor ko, minuran ha. Ha? Dinilo kaya pa muna din, kaya biglang minuran. Ayaw ka ta?
What you heard, nigga? Kumusta? Kumusta bro? Ay. Anak mo? Oo. Binata ka na pala. Oo, pangalawa. Maputi ka na naman. Ayos, astig. Quarantine nga pa eh. Hindi ka na din ano. Pare, dyan mo ko sticker. Mila ko ito sticker ko. Magdala ko. Ay. Lawayan mo muna para hindi matanggal. Tignan natin ulit ito ha. Hindi masyadong kita din. Saan mo gusto ba? Dito rin no? Sa dati no? Takpan natin itong may dent no? May dent dito eh. Yan o. Yun. Nice. Mongi, di ba? Mongi. Forma. Aman. Ay, diba? Sound check, sound check. You know. Siapa bro? Stig. Ano? Nakalagpas sila ng ano? Ako ba? Hindi pwede sa akin. Oo, ako din. Hindi siya pwede. Sa traffic patay ako dito. Oo. Panlaro, oo. Ano, panglaro lang pwede. Oo. Pero sa traffic.
Para punta ka ng Manila na susumpa mo. Ay, sasabihin ko sa'yo ba? Ay bro, yung mga ano, yung sa review. Ano raw siya, maganda raw siya sa traffic. Oh, Oo. Siguro sanay na sila. Ano kaya lang tinutupi lang nila to? Parang hindi naman gaano ngayon ka-traffic sa bag. Kasi nung... Hindi, ibig sabihin, yung hindi naman EDSA eh, yung mga local. Oo, mapasok ka na, Tomas Mura to. yun, yung mga Oo. kalye-kalye. Kali-kali, tapos pag madulas pa. Eh gusto mo, gitisin mo. Oo. Angas mo forma dyan eh. Hindi mag-mix ka ng matanghal na ano. Yung mataas na. Tesi mo yung sakit sa likod. Hindi na pwede sa akin yan bro, mangangawit ako niya. Masasanay ka rin, Bob. Masasanay ka rin. Ano, pwede pang pa-lowered to konti eh. May adjustment ka. Kasi ang standard, mas standard kasi. Pwede pa sa i-drop ng konti. Bagay yung mga naglalaro sa ano. Oo, ang Lima? limit lang. GP? MotoGP? Ay, Hindi, iba yung truck eh. matatangkad yun sa MotoGP. Hindi, meron doon, 5'6". Pero kanina may mga naglalaro doon, mga maliliit lang kasi nasa naka GX10. Yun lang naman kasi, circuit lang. Wala circuit naman lang. city driving. Oo. Kahit Hindi na gano'n lang. Kaya? ano,